Hirap talaga. Lalo pala. Hirap maglaba. Kala ko nakaligtas na ako. Yun pala hindi pa rin. Lahat na lang araw-araw na lang tayo dito. Kaya wala. Kaya kayong mga binata dyan, dapat ang inyong unang matutunan ay yung paglalaba. Kasi pag kayo ay nag-asawa na, alam nyo na ang mangyayari. Kaya dapat matuto kayong maglaba bago kayo mag-asawa. Kung gusto nyo naman, mag-aral kayo ng mag-aral para pag kayo ay may trabaho na, ay kukuha kayo ngayon ng tagalaba. Dami ko pang labahin. Kung ganyan ka naman nakabantay sa iyo, edi sumunod ka na lang at mahirap na hindi ka sumunod at nakabantay. Yan. Talagang guys, ito ang tatandaan ninyo. Matuto kayong maglaba. Matuto kayong sumunod. Pag inutusan, sumunod na para hindi mapalo. Kaya maglaba tayo guys. Bye-bye. Laba, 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 laba. Aga naman. Hirap talaga. Lalo pala. Ay, naku buhay. Naku naman. Ang dami labahin. Tayo ay maglalaba. Kailan kaya matatapos to? Itong pagdurosa na to.